Hello, Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus Signs. Kumusta kayo? Sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Taro. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Tignan natin ang mga messages ni Capricorn. Pauna mensahe po ninyo ay Hope, hope is always there even if we can't see it. Optimistic expectations can help change a negative situation into a positive one. That's very true, no? Um, Capricorn, don't lose hope ever, di ba? Lagi lang tayong umangklas sa pag-asa dahil habang may buhay may pag-asa hindi ba? When we are keeping our hope and faith alive sa puso natin, you can expect No? that the best possible outcome might come your way no or will come your way so umasa lang tayo lagi na yung sitwasyon natin ay mas lalo pang gaganda, yung sitwasyon natin ay bubuti, yung mga problema natin ay may hahanapan natin ng solusyon. Uh, kung ano pa, kung ano pa, nung, no, yung mga concerns ninyo, wag na wag kayong mawawalan ng pag-asa. No? Dahil kapag lagi tayong nandyan sa pag-asa natin, lagi tayong naniniwala na magbabago ang inyong sitwasyon. Yan talaga ang maa-attract natin sa buhay natin. Yan ang mangyayari. Yan ang ma-magnetize -ma -ma natin ng energy towards us, no? Kaya wag na wag kayong mawawala ng pag-asa. Okay? Even in the darkest circumstances, diba na pinagdadaanan ng kahit sino man there will always be a silver lining to it. Kaya doon lang din tayo tumingin, no? Doon tayo uh, mag-focus dahil uh, with that yan ang magbubukas ng opportunity para sa atin na mas map makapag-isip tayo na mas mabuti, uh, ano magiging solusyon, ano magagawa natin para gumanda ang ang ating sitwasyon, no? So, hope, no, keep your hope and faith alive always. What else? We have temptation. Are you in denial about an unhealthy habit? Perhaps one that makes you feel guilty? this is this fairy says you have the power to overcome temptation whatever it's guys no kaya maraming iba sa inyo dito matitest no there could be a test ah uh, dito for some of you kung gaano kayo katatag gaano kayo maninindigan no? sa mga pinaniniwalaan ninyo no with this temptation so because maybe there are going to be situations dito that is going to tempt you para mabago kung ano yung stand niyo about something, no? Maaring ganun ang ganap dyan. We have go outside. It's time to go outside. Tune into the powerful piece of nature wherever you are and feel at one with your habitat. Ayan. So, Capricorn, maaring medyo matagal-tagal nang hindi kayo nakakalabas ng bahay or maybe nakakalabas kayo pero nandun lang kayo sa bahay trabaho bahay trabaho siguro no and you didn't even have time na to spend time with nature kaya iniimbitahan kayo dito to um, go outside and tune into the powerful peace of nature kasi maaring yun ang nire require sa inyo ng inyong sitwasyon sa ngayon uh, maaring kailangan ninyo ngayon na magmuni-muni iba Sa labas, no? Uh, with nature, maaring kailangan ninyo na mag isa spend time alone so that you can you can think better, maaring makapag-declutter kayo ng isip at puso ninyo, you know? Uh, sa pali sa, park, maaring ganoon or Uh, sa seizure, or kung saan man, ano, body of water, maaaring ganon. So, depende sa inyong sitwasyon, if you have an access with nature and you feel safe, uh, ano magisa mag dyan, then, then go for it. Otherwise, then kung ano yung pwede ninyong gawin para, you know, ma-experience -ma, ma pa rin ninyo ang healing powers and healing energy ng nature is go for it. Okay? So, what else? We have moderation. Is there something you know you shouldn't be eating? Yeah, <laughs> and try to eat mindfully and healthily. Although the fairies say the a little bit of what you fancy is fine, de ba? Diba nga? Uh, lahat ng sobra ay masama. Kaya, in moderation lang dapat ang lahat. Kahit ano pa man yan, di ba, in excess ay masama. Kaya, uh, try to, ano, kahit sa pagkain, di ba, um, in moderation lang dapat ang lahat. Huwag naman sobra-sobra dahil hindi rin naman nakakabuti yan sa ating kalusugan. Kaya, ito din, yun, ano, no? uh, yun temptation at moderation, maaaring magka, ano sila, related to each other ang situation dito. So, maybe you may be tempted to eat a lot uh, more than what you need to to eat. Maaring ganun dito ang ganap. No? So, maaring matempt kayo. Maaring sobrang sarap, or sobrang matagal na ninyong hindi natikman yan, kaya ngayon mapapadami ang kain ninyo, maaaring ganun din ang ganap, kaya nire-remind kayo dito na in moderation lang dapat, okay? So, good luck, and that's all I have for you for today. Thank you for watching. and light, laman Hello, we are going to summarize the Hino signs. Kamusta kayo? Sana kayo nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo dito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Virgo, come together. Fairies like to be busy. And a group of them is showing you that many hands make light work. So, working as a team helps get the job done. So, maaaring meron ditong teamwork. No? Um, uh, within a group dito sa trabaho or maaring sa pamilya. Maaring meron kayong proyekto sa bahay na pagtutulong-tulungan ninyo or maaring sa trabaho, proyekto, assignment ninyo sa trabaho. no Maybe you're going to uh, work with the team dito. So, maaring ganun ang ganap. Or, this could be an encouragement dito no, for you to be open then sa tulong ng iba, sa support ng iba para matapos mo kaagad kung ano man ang kailangan pa ninyong gawin ano so we have solitude think of being alone as meaning you are all one and in harmony with everything the greatest treasures are those that wait silently during your quiet times sayan so this is a very beautiful um Uh, encouragement para sa inyo na it's about time then Virgo na mag solitude kayo, no? Uh this is hermit energy <laughs> dito which is your energy Virgo. So most likely, may situation dito kayo na kailangan ninyong pagmuni-munihan, kailangan ninyong pag-isipan, kailangan ninyong bigyan ng oras, no? Para na uh, magkaroon kayo ng kalinawan sa inyong isipan. So maaaring ganun ang ganap dito. And You need to put yourself in solitude for you to be able to do that, 'di ba? Para hindi kayo uh, lutang, kumbaga, or para ma-access ninyo kung ano man din yung mga uh, kunyara enlightenment or clarity or divine guidance na nakailangan ninyo uh, sa inyong sitwasyon at this time. Okay? Uh, maari din dito na you just need you just need to put yourself into solitude para na makapag-reconnect kayo with your soul, with yourself, with your higher self, no? Kasi maaari din na sobrang busy na kayo, ungrounded na kayo, kaya kailangan ninyo na once again, you know, mag-connect kayo sa inyong sarili. Kasi sometimes, 'di ba? Totoo 'yun, Virgo, na um, minsan sa sobrang kabisihan natin, sa sobrang ang dami nating inaasikaso, iba't ibang bagay. Sometimes, ma may isip ninyo, na, or naiisip natin na parang hindi hindi ko nakilala ang sarili ko. Parang gano'n. dahil masyado na kayong na-detached sa soul niyo because you are maybe too busy, no, about as something else. So what else for Virgo? We have hope. And hope is always there even if we can see it. Optimistic expectations can help change a negative situation into a positive one. That is really really true, no? Ah, uh, Virgo. Kasi kapag umaasa tayo na magiging maganda ang buhay natin. Positive attitude lang tayo, positive mindset tayo, positive thoughts lang ang meron tayo. Ay nako, maaasahan ninyo, makakaasa kayo Virgo, no? You can really expect that good things will come your way. 'Di ba? Kasi yung 'di ba, like attracts like, yun ang ang law of attraction. Kaya kung ano yung iniisip ninyo, ano yung nararamdaman ninyo, yun ang maa-attract ninyo, yun ang mamamagnetize ninyong energy into your life. Kaya, pag positive mindset lang tayo, pag hopeful tayo, pag, pag uh, positive things lang din, ang ina-expect natin to come sa buhay natin, ay nako, yun talaga ang dadating. ba? Diba? Yun talaga ang mamamanifest ninyo, uh, Virgo. Kaya, keep your hope and faith alive no? Always keep your hope and faith alive. Kahit uh, sa mga dark circumstances na pinagdadaanan ninyo, lagi pa rin tayong dapat maging hopeful for what is best, no? Na, na mangyari sa buhay natin. Ang sa gayon, yun talaga ang mangyari. Yun talaga ang mamanifest natin sa buhay natin, okay? So, we also have go outside. It's time to go outside. Tune in to the powerful piece of nature wherever you are and feel at one with your habitat yan Virgo. So most likely, ang iba sa inyo dito Virgo, matagal-tagal nang hindi nakakapag-spend ng oras sa labas. Maaring you don't even have time to to connect with nature, you don't even have time to ano to spend uh, outside na uh kung saan may nature, 'di diba? uh, kasi di ba, maaring trabaho ninyo, uh, trabaho, bahay, trabaho, bahay, maaring ganun lang ang routine ng iba sa inyo. Kaya you're being invited here to go outside and spend time with nature. No? Mag-connect kayo sa nature spirits. Lalo-lalo na kung uh, lagi kayong pagod, lalo-lalo na if you need to rejuvenate, no? to recuperate and recharge, uh, spending time with nature is the perfect avenue para dyan. No? Kasi Uh, yung nature spirits is is very healing no nature is very healing nature is very therapeutic kaya napakaganda no nakaka-relax talaga yung paglakad-lakad nga sa grass na barefoot at saka yung kunyari uupo ka sa grass sa uh, sasandal ka sa isang puno you know close your eyes at mag-tune in ka no uh, sa sa sarili mo mag-tune in ka sa inyong inner uh, guidance yung mga ganon at saka ramdamin mo no ramdamin mo yung yung powerful healing energy ng ng nature you know mararamdaman niyo na parang hinihigop no ni mother gaia o ng mother earth yung yung stress niyo sa katawan no ako ganoon eh kapag nagme-meditate ako lalo-lalo na uh, uuupo lang ako sa isasandal sa puno you know that's very very healing napakasarap ng pakiramdam after meditate ka even a couple of minutes lang na meditation um, na nakaupo ka sa grass nakasandal ka sa puno or kahit nakaupo ka lang sa grass na napakasarap ng pakiramdam parang pagtayo mo ang gaang gaang ng pakiramdam ninyo no so you can try it out as well Virgo no spend time with with nature kung if you feel safe kung if you have access at the same time so go for it so good luck and that's all I have for you for today thank you for watching love and light namaste hello Taurus sun moon rising and Venus signs kumusta kayo sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan welcome back po sa star tarot kung bago kayo rito welcome din kayo thank you sa inyong support I truly appreciate it and God bless you all tingnan natin ang mga messages ni Taurus for today we have magical gateway It takes courage and trust to venture into the unknown, yet this is where the greatest rewards are. It's time to step boldly forward without looking back. and So, beautiful new beginning ang naghihintay sa inyo dito, Taurus. And kung ano man itong bagong sisimulan ninyo, this could be something na bagong-bago para sa inyo. This is something na parang uncharted territory ninyo ito, kumbaga. No? Ah, uh, this is the time we're in Ah uh, siguro susubo kayo ng mga bagong experiences dito, susubo kayo ng mga bagong ah uh, sitwasyon dito and this is where you are going to thrive, to grow, to evolve, 'di ba? Ah uh, kasi you are you are uh, trusting to venture into the unknown, kumbaga. So definitely this is something different, no? Maaring bagong-bago ito ah uh, kumpara sa dati na ninyong ginagawa no so maaring ano talaga to bagong parang suntok sa buwan ang gagawin niyo dito toro so maaring trabaho yan or maaring um pagnenegosyo maaring ganun ang ganap dito for some of you so we also have solitude and think of being alone as meaning you're all one and in total harmony with everything The greatest treasures are those that wait silently during your quiet times. So napakaganda rin itong imbitasyon para sa inyo Taurus kasi uh, inimbitahan kayo dito na magsolitude kayo. Inimbitahan kayo dito na mag-spend time alone kayo because maybe You know, Doros, may mga sitwasyon kayo dito na kailangan ninyong pagmuni-munihan, kailangan ninyong pag-isipan. That could be related to this magical gateway. Now, before you embark on this new beginning, maybe kailangan muna ninyo dito na makinig sa inyong inner guidance. Maaring may mga divine guidance dito na pinaparating sa inyong divine universe that you need to listen to. No? Kasi maaring sobrang busy kayo, maaring like kayo maraming ginagawa talaga. And when we are busy, when we are always preoccupied, most likely, hindi natin na-access ba kung ano yung gabay sa atin. Kasi yung divine guidance na yan, yung intuitive messages na dumadating sa atin, that comes in a very subtle way. Napaka, parang bulong lang yan sa atin pag dumating. Kaya uh, maaring maaaring may mga gabay sa inyo dito, may mga important guidance na pinapadala sa inyo na hindi nyo pa naririnig, hindi ninyo na-access. Okay? So, what else? We have light. The fairy queen of light comes to shed love and light onto your current situation and to remind you that light can penetrate the darkness. Ayan. So, napakaganda rin ito, no? The very, Uh, encouraging ito sa inyo na gamitin nyo yung sarili ninyong liwanag to shed uh, your own light doon sa kung ano man ang dark circumstances na pinagdaanan ninyo. Kasi, most of you naman, Taurus, no, you you're a person of wisdom. now seasoned na kayo sa buhay. Marami na din kayo pinagdaanan sa buhay na marami na din kayong learnings na natutunan from your life's experiences in the past na Pare ngayon ito yung pagkakataon na uh, magagamit na ninyo yung wisdom ninyo, yung learnings ninyo in life in the past. No? At mai-apply na ninyo yan sa ngayon uh, para na masolusyonan ko ano man ang mga problema, ma-address naman ninyo kung ano yung mga challenging or difficult situation na nararanasan ninyo sa ngayon, no? So, good luck to that. We have abundance. Napakaganda naman ito. Abundance. Sabi dito, prepare yourself for incoming abundance. So, definitely, may parating. ba? Diba? Nakasaganaan dito. And, kung makikita nyo lang, umuulan ng gold coins dito. Sa mga petals na yan, punong-puno. o oh, punong-puno ng gold coins. So, most likely, abundance of money ang parating sa inyo dito. So, this is, could be the period of prosperity and abundance into your life. No? Naparating, Toro. So, napakaganda nito. Paghandaan na ninyo yan. Release any mental blocks you may have in fairy land and human land. There is enough abundance for everyone. Pero, depende pa rin sa inyong sitwasyon. You know? Kung kung palagi kayong nasa negative thoughts, palagi kayong nasa negative feelings, emotions, you know, Ah, uh, most likely, na no, magiging blockage 'yan, no, between you and this abundance. Kaya dapat tanggalin na natin 'yung mga mental blocks na 'yan. Tanggalin na natin 'yung mga negative thoughts, mga negative emotions, 'yung mga um alam niyo, negative energy, no, tanggalin na as much as possible kasi nagseserve 'yan as barrier uh, between you and the blessings, no? between you and success, between you and your own happiness. No? Kaya doon lang tayo sa positive attitude, positive thoughts, mindset, yung ganon, para nang sa gayon, maka-attract tayo ng mga ganitong classing energy, no? Na energy of abundance. So, good luck and that's all I have for you for today. Thank you for watching. Never like. Namaste.